Hello guys, good day at welcome po sa aking munting channel. Okay guys, today's vlog ay gagawa tayo ng Hello Kitty head. Kung mapapansin nyo guys, maraming Hello Kitty dito. Ayan, paborito kasi ni Macy's yung Hello Kitty. So, nagpapagawa siya ng Hello Kitty head doon sa labas sa mini table. Update ko kayo guys, ito yung nilagyan natin ng ceiling. So, nakalipat na kami biglaan kasi kasi nire-renovate yung aming tinitiran doon sa tindahan. Okay guys, i-share ko lang po yung aking gagawin ngayon na Hello Kitty head. Okay, let's go. Ayan guys, yung mini table, no? So, hindi pa tapos yan. Pag natapos yan guys, lilipatan na namin. Ilalagay ko muna yung Hello Kitty para medyo malinis naman.